So, ayun guys, for today's video, may ipaprank po ako ngayon. Sana hindi po siya mag-aalitin. Ngayon pa lang, humihingi na ako ng sorry sa'yo, kuya. Kuya Basurero. Sorry. Huwag kang magagalit. It's a prank. Pinatay niya. So, ulitin natin. Ulitin natin. Kinakabahan ako. Sorry. Pag napanood mo. Hello? Hello. Nakita ako dyan. Kuya. Oh. Kamusta? Kamusta ka? Mapotete. Asan ka? Sa work? Ha? Nasa work ka? Papunta sa isang work. Ah. Ha? Bingi ka, bingi. Ano? Hindi ka masyado marinig gasa mo. Sabi ko, bingi ka. Ligaw ka. Bingi ka, sabi ko, bingi ka, bingi. Ay mo sila lakasan. Malakas na nga yung boses ko. Sumisigaw na ako dito. Ayan, malakas na. Ligaw ka, Dharma. Bato. Okay. Hindi, ano, diba? Problema. Bukod sa jowa. Ha? Bukod sa jowa. Wala. Hindi, ano kasi. Di ba nag-message ako doon? Di ba nag-message ako doon? Oo. Yun. Message ka nga. Nahiya ako. Nag-message ka, diba? Oo nga. Nahihiya nga ako. Nahiya ako. What? Nahiya ka pa? Bro, sa lagay. Oo, syempre. Nahiya ako. Ayun. Yun nga. Okay lang. Oo. We. Bakit saan ko gagamitin? Saan ko gagamitin? Lalaki? Natatawa ako. Sustento mo kaya limasag? Loko-loko ka. Ba't, tawag dito? Ba't susustentuhan ko yun? Jowa ko ba yun? Pasaway ka. Saan mo nga gagamitin? Hindi kasi ano, tawag dito. Medyo nagipit yung kapatid ko. Tapos, wala naman ibang ano. Wala naman ibang, alam mo yun, wala naman ibang tutulong. Ba't yan nasa abroad? Kaya nga, syempre yung nandito, yun ang tutulong.
Yung bangko. Oo nga. Ano, tawag dito? Di ba lockdown? Lockdown dito, tapos hindi naman ako basta-basta nakakalabas, 'di ba? Alam yun ni ano, kasi ano, tawag dito, hindi naman ako gaya ni ni Ate Dred na anytime pwedeng lumabas. Ayun. Tapos na. Wala lang, ikaw lang yung biglang pumasok sa isip ko na ano, Kailan mo kailangan? as soon as possible. Asap. Pwede ba na, Lunes, pwede? Lunes. Pwede naman, pwede naman yun siguro, Lunes. Alam, kuya, seryoso. Hindi pa pinapati dito eh. Uy, kuya, seryoso ka? Oo nga. Ayaw mo? Di ba? Hindi nga. Seryoso? Oo nga. Nahiya ako. Mawi mo yung sinabi mo, nahiya ka pala eh. Sabi mo, hindi mo sinabi. Hindi ko sinasadya. Hindi ko pala sinasadya. Na type lang yun. Ayos lang. Okay, natural lang na. Sige. Nahiya talaga ako kanina talaga nung pag-type ko nun, 'di ba? Nag-message ako na sabi ko, i-try ko kaya si kuya. Tapos nung na-send ko na online ka nun, 'di ba? Sabi ko, hala, nag-reply. Tapos kinabahan ako. Nervous ako. Sabi ko, hala. Bata na ba nangyari? Hindi, yun nga na kinapost. Ayun, kumbaga walang ibang malapitan, kaya todo din ako. Hindi naman ako makagalaw, although meron naman ako dito, kaya lang hindi ako makagalaw kasi yun nga, mahirap. Daluris ka na sige. Kuya, may sasabihin ako. May sasabihin ako sa'yo. Hindi. Huwag ka magagalit, ha? May sasabihin ako. Huwag ka magagalit. Huwag ka magagalit, ha? Ano nga? Kuya, it's a prank. Visit kayo. Sabi ko na, pinag-tripan niyo ako eh. Sorry na. Uy. Buti hindi ako naglabas ng pera kanina. Hindi ko naman. Sorry na, mag-ano ka kuya, mag-hi ka, dali. Dali na. Mag-hi. Hi. Say hi to my vlog, dali. Sabihin mo na prank kita, dali. Dali. Na-prank kita, na-prank ako. Ako ang na-prank. Lakas niya mag-trip. Buti di ako naglabas ng pera kanina. Hindi, joke lang. Hindi, tawag dito? Alam ko naman na alam ko naman na tawag dito, tutulong ka talaga. Kaya yun kanina. Hintay ko lang yung sagot mo eh. Hindi, kanina, ninenervyos ako noon kanina. Ninenervyos ako noon kanina. Sabi ko si kuya magagalit. Sabi ko pag, di ba hindi na ako sumasagot? Ninenervyos na ako noon. Sabi ko, tapos, si Ate Dred, sabi ni Ate Dred, hala, nagalit na, sabi niya. Tapos bigla ka daw nag-left. Paano hinihintay ko nga yung message? Magawa nga ako yung mag-withdraw na. Ako pupunta na ng bangko. Malapit ako sa bangko, kaya nga sabi ko, agad sumagot ka agad. Hindi naman kuya. Ano lang naman yun, joke lang yun. Joke lang yun, ha. Hindi ko naman yun.
Nakikita niyo ako. Dali na, ayusin mo. Mag-hi ka sa vlog ko. Dali. Dali na, pakilala ka. Dali. Dali na. Hello! Naka-record to. Dali. Ako nga pala si Basurero 78 na pinagtripan ng sweet na sadista. Na-prank ako. Mega shoutout sa inyong lahat yan. Huwag kayong madadala sa salitang sweet. Dahil yan ay isang napakasadistang babae. Ayun. Naka-record tong usapan natin. Ayun. So, it's a prank. Na-prank po natin si Kuya. So, ayun na po. Nagtatapos yung pangpa-prank ko kay Kuya. Yun. So, ano tawag dito? Alam ko naman na na pag lumapit sa kanya, hindi naman siya, kumbaga, hindi naman siya hihindi kasi alam niya kung tawag dito, kumbaga naranasan niya kung paano magkaroon, tas yung paano din na wala, kaya kumbaga handa siyang tumulong, although na hindi pa kami nagmi-meet in person, kumbaga sa sa YouTube lang talaga kami, nagkakilala, and then Messenger, ganon. Kaya salute ako sa iyo, Kuya. Salute ako sa iyo. Sorry. Mauulit pa yun. Sorry, Kuya. So, huwag kang magagalit. Sorry na. So, ayun. Mega love shout out sa Team Panga. Ang team na puro asaran. Pero walang pikunan. Ayun. Mega love shout out Team Panga. At